Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! First day of March! Yes! Alam mo yung caption ko nga kanina, sabi ko, hello March. Kinausap ko siya. Anong sagot? Oo, hindi pa siya sumasagot. Pero okay. sana Busy siya. kung sasagot man siya, sana umayos siya. Oo, busy siya ngayon kasi ang dami nag-hello sa kanya, di ba? Sabi ko sa kanya, hello March. Medyo quota na ako sa iyak this 2024. Medyo quota na ako sa stress. Quota na ako sa pagod. Ngayon 2024. Please good to me, March. Yan. O, panibagong araw, panibagong buwan, panibagong pag-asa. Yun na lang iisipin po natin mga kabisyo na everyday na tayo po'y ginigising, magkakasama po tayo, panibagong pag-asa. Maganda yun, no? Magandang mindset yun mga kaibigan, no? Habang binibigyan kasi tayo ng araw sa buhay nating ito, di ba? Yan. Panibagong umaga, panibagong tanghali, panibagong hapon, the whole day, yung 24 hours na binigay po sa atin, may mission tayo. Correct. May purpose kung bakit binigay yan sa atin. So wag nating True. sayangin. Tama. Di ba na gamitin ang araw na ito na nagagalit tayo. Nayayamot. Nalulungkot. Nasa stress. Correct. Although talagang Normal bahagi lang. yan. Correct. Kakambal ng tao ang Oo. stress, ang problema, ang challenges. Wala pa ako naman akong nakilala talaga, maliban kay Chris na kalmadong pinakakalmadong tao nakilala ko. Pero wala pa ako nakilala na, ay grabe, stress na stress ako ngayon. Ang saya-saya. Kung meron man partner, yung ganito yung tono, yung halatang plastic. Kasi normal eh. Normal na nasa-stress, nagpapanik. Correct. Pero lagi nating tatandaan din na yung mga pinagkaka-stressan natin o parang feeling natin dahilan kung bakit katapusan na ng buhay o ng mundo natin. After a few years, marirealize mo na, ay, hindi naman pala siya hindi naman pala siya masyadong nakaka-stress. Totoo yun. Kung tutusin at kung babalikan. Agree ako doon, no? Totoo yun mga kaibigan. Tingnan nyo po, kung na-stress ka ngayong araw na ito, balikan mo lang lahat ng mga araw na pinagdaanan mo ang matinding problema. Bakit nalagpasan mo lahat yun? At okay naman. Okay naman, di ba? Ayos ka naman. Kanina nga partner, meron akong may hinahanap ako sa convo natin sa Messenger. So kakahanap ng Hinahanap na naman yung link. Binura ko na. kasi favorite ko yun sa lahat ng mga sinend mo sa aking link. Yun talaga yung pinaka-favorite ko. Yung mga latest scandal dati. Hindi yung mga lumba. Wala na, dinelete ko na. Kaya pala hirap na hirap binura na ako. na rin nung may-ari. Wala na, cannot be found na talaga. Wala na. Kasi nahanap ko pa talaga. Pagod na yung daliri ko, partner. Nasa 2012 na ako. Wala pa rin. So kakahanap ng meron akong hinahanap sa convo namin ni partner. Napadpad ako sa isang picture. Tapos nakakatawa tong picture na to. Ito yung picture natin, partner. Huwag kakabahan. Kasi alam ko, binura ko na nga. Sana wala nang natira. Ito yung pagkakataon na mga kabisyo na kaming dalawa ni partner ay magkatabi sa kama. At ang dahilan kung bakit kami magkatabi ay natatanda mo to, partner? Saan yan? Sa ospital. Hindi ko nakilala mga sarili natin. Bakit ganon? Ang itim mo dyan. Sobrang itim ko. Hindi ko alam Pakita kung... mo. Papakita natin. So, ang eksena ko, ikaw yung nakikinig sa radyo ngayon. So, ang pinapakita ko pong picture sa live namin, na nakalkal ko lang ng sakto 20th anniversary na natin. Nagpapahanap ng picture natin na luma, ganyan. Sakto napunta ako dito sa picture na to. Sabi ko, ay, natatandaan ko pa to. Nung time na to, partner, dahil parehas tayong nasa ospital, may feeling tayo na parang, wala na, pwedeng ito na yon, this is it, diba? Pero tingnan mo, ilang years later, nandito tayo ngayon. Mas maputi na. Hindi ko mawari. Hindi ko mawari kung anong taon ito, partner. Pero taon ito na hindi pa uso ang mga katagang kilay is life. Wala akong kilay dyan, partner. Papunta na ako sa alien dito. Oo nga, wala ang kilay.
So tingnan mo, may picture kaming dalawa ni At ang itim mo partner. Ang dyan. itim-itim ko. Ang laki na talaga ng glow up ko. Maraming salamat sa aking mga sponsors. Thank you so much. Yan. So, parehas po kami naka-dextrose. Oo, kasi Oo. na-confine tayo niyan pareho. Parehas kaming kasi na-confine. Ay, produkto ano, yon. Ayun na, muntik na may malabas ng ano. Nakita ko hubad ka doon. Ano yung mga pinag-share yung mga picture dyan? O teka, mag-ingat sa mga ayan. Ano kami dyan ni partner? Parang, ang pangit mo din sa partner. Ang laki din ng glow up mo. Bakit parang masyadong saging yung ano ko dyan? Yung mukha ko dyan? Wala bang pampabana itong panahon na yun? Tsaka yung siko mo, parang ang itim talaga. Nakakaloka. So kaya ano yung kwento dito, partner? Parehas kaming nasa ospital ni partner. Kasi nung umagang yun, nag-message si partner na, ikaw una nag-message, diba? Oo. Sabi mo, partner, hindi ako makakapasok. Kasi masakit ang Kasi tiyan masakit ko. yung tiyan ko. Iba kakaibang klaseng sakit ng tiyan. Oo, parang kakaiba siya talaga. Tapos, a few moments later, Ayan, sabi yan, nga yan. ni SpongeBob, ako naman masakit na siya. Nagkita po kami sa ospital. Pareho kami nasa ER. Ikaw din, masakit tiyan mo. Oo. Parehas kaming na food poison. Oo. Na food poison kami nitong time na to. Kasi may nagdala ng pagkain dito, panis pala. Correct. Kami naman, yung mga panahon na to, Masiba basta mga patay correct. gutom eh. Ganon. Kinain naman namin kahit medyo banis. Akala namin matibay yung sigmura namin. Akala namin kakayanin. Diba? And wala lang. Naisip ko lang nung nakita ko tong picture na to. Parang, oo nga no. Parang nung mga panahon na yon na iisipin mo na nakaka-stress naman. Na food poisoning kami. Ang tanga-tanga naman namin. Basta na lang kaming kain ng kain. Ang dali talaga naming lasunin. Diba? Yun yung mga kumbaga that time concern namin. Ano ba yan? Gagastos? Magkano yung gagastosin dito? Covered ba to? Yung mga ganun ang concerns. Pero years later, pag binabalik ka, nakakatawa. Oo naman. Nakakatawa siya talaga na parang grabe. Oo, nakita ko nga, tawan-tawa ko, Correct. itim mo. Wala ka pang gilay. Hindi ba nakakatawa? Nakakatawa talaga yung itsura. So, ganon. Such is... Hindi po namin pinagtatawanan yung maitim. Natawa lang kay Nicole kasi ang laki ng naging glow up niya. Correct. Dati talagang maitim siya. Mukhang libagin. Ngayon talaga Correct. namuti siya. Glow up talaga yan. Oh. Diba? Kakaibang Tsaka yung mga post puti namin. meron ka ngayon eh. Oh, di ba? Oo. Tingnan mo yung itsura. Oh. Feel na feel po namin. Parehas po kami naka-dextrose sa mga panahon na yan. Nung mga Oo. time na yan, ano talaga parang ako ang isip ko talaga, hindi ko pa alam parang yung mga benefits dati ng Oo, company. correct. Sabi ko, hala, ayoko Paano? magpa-confine kasi True. Saan kukuha ng pera? Kasi yung nasanay tayong sumasakit naman yung tiyan natin na kaya nating Yes. magpagaling sa bahay Correct. lang. Nang hindi Pero- kailangan ma-ER. Oo, kaya lang sabi ko sakit na talaga kailangan kong magpa-confine. Ilang days tayo bago na tawag doon discharge. Oo, na-discharge. Parang 2 days ba? Hindi ko matandaan eh. Depende. Basta May nakita pang iba, sabi niya, ay, hindi ko pa pala tuloy. Gusto Oo. mo isabay na natin. Ikaw, tsaka hindi, tuli, tsaka parta nakita din sa'yo tulo. Charot. So kaya pala mas matagal ka kasi ako 2 days lang talaga ako. Kaya pala mas matagal yung sa'yo. Sino hindi mag-worry sa mga hospital bills Oo, noon? sa bagay, no? Oo. Di ba? Ang kunat na, kasakalat. Hindi, pero di ba, yung mga panahon na yan yung mga concerns. Nakakatakot pa nung panahon na yun. Nakakatakot. So, ganun. Basically, parang, because yun nga yung bigla natin topic, tapos sakto na nakita ko yung picture na to bago mag-start yung tambalan. Yun po yun eh. Yung, kung ano po yung stress na pinagdadaanan mo ngayon, problema na pinagdadaanan mo ngayon, tatagan mo lang ang sarili mo kasi malalagpasan Yes. mo yan. Tapos kapag binalikan mo, mapaproud ka sa sarili mo, sasabihin mo sa sarili mo, ay buti na lang, hindi ako nag-give up. Buti na lang pa rin ako, ipinush ko pa rin kahit ang hirap, ang sakit at ang saklap, 'di ba? Totoo. At ang pinakamaganda, partner, yung experience mo na yan, yung negative experience na yan, will somehow become a testimony in the future. 'Di ba? Na testimony sa ibang tao. Kasi sino ang best person na nahihingan mo ng advice tungkol sa married life? Hindi ba ang hihingan mo yung advice ay yung 25 years married na, 30 years, hindi ka makikipag-usap dun sa 16-year-old. Never pang nagkaroon ng jowa. Never pa nagka-jowa na 16-year-old, 'di ba? Hindi ka rin makikipag-usap na kahit na mas matanda na siya, pero never nagka-jowa, never nagka-asawa. Hindi eh. The best person na pwedeng tanungin mo tungkol sa married life ay yung taong naranasan niya yon. So Totoo. ikaw, kung yan yung nararanasan mo, yan yung issue mo ngayon, kunyari utang o kaya nawala ng trabaho Doon ka lalapit sa taong hindi pa nagbabayad ng utang. para magbayad na siya.
Diba? Hindi, pero ang lalapitan mo, yung taong pinagdaanan niya na yun. Kasi sila yung parang perfect person na pwedeng magbigay ng testimony or testimonial Totoo. tungkol sa nangyari. Kunyari, dating durugista. Diba? So, tapos ikaw pinagdadaanan mo yung ganyan. Pero yung dating durugista, matino na ngayon. Perfect na resource person yun eh. So ngayon, yung experience na negative na durugista siya, bigla tuloy naging positive kasi naging testimony para sa iba. Diba? Totoo Basta yun. ano lang, sugod lang ng sugod, laban lang ng laban kahit mahirap. Ka-faith lang. Totoo yun mga kaibigan, no? Di ba kaya nga sa halimbawa sa isang conference, sa isang forum, sa isang seminar, yan. for example, ang in-invite talaga dyan yung subject matter expert kasi Yes. marami kang makukuha sa Correct. kanya. Tama. Isang kwento pa lang ng bahagi ng buhay niya. For example, yung pinagdaanan niyang matindi tungkol sa sakit. Yan. Paano niya na-resolve o nalagpasan yung stage na yon. Ang dami mo makukuhang inspiration Totoo. dun eh. Ang dami mo makukuhang motivation. So Correct. pag na-realize mo, siya nga kinaya eh. Kakayanin ko rin. Tama. Diba? So, Yun. ganun yun mga kaibigan. At uulitin natin, no, kung babalikan mo lahat ng mga pinagdaanan mo na hindi magaganda, tapos nalagpasan mo yun. Yes. Isa lang ang pwedeng mensahe na ibigay sa iyo niyan, Kabisyo. Hindi ka pinababayaan. Correct. Diba, kagaya ng binagin natin last time, diba, God saved you many times. Truth. Multiple times, mga Truth. Kabisyo. So ngayon ngayon ka pa ba niya pababayaan? Ngayon ka pa ba na-save ka na manenervyos? nga niya ng maraming beses. Correct. Matitindi pang problema. Ngayon pa ba? Ito, Diba? yan lang bang amibiasis ang makakapagpatigil sa'yo? Di ba? Hindi. Correct. O yan lang bang, hindi, iniisip natin lang. Oo. Di ba? Kasi madaling sabihin, laging mahirap gawin. Pero dadating talaga yung panahon na sasabihin mo, ay, yung problema ko lang pala siya. At laging unti lang siya kumpara dun sa kagalingan at kabonggahan ni God, 'di ba? Correct. So, ka-faith lang, laban lang, Kabisyo, magiging okay din ang lahat. Minsan lang talaga medyo matagal ang waiting period. But you have to Diba? patiently wait. Oo. Yung talaga yun eh. Huwag mo mamadaliin. Kung nung nakaraang January, February, medyo inaalat-alat ka pa, hindi pa maganda yung mga nagiging experience mo. Yan. Wala pa tayo sa first quarter of the year. Correct. Wait ka lang, mas titindi pa yan. Sarap. The worst is yet to come. Wait ka lang. The worst is maybe is yet to come, pero the best is also yet to come, Yes. 'di ba? So, yun naman yung pinakamahalaga dito. Yun yung tingnan mo. Sure, lalo ito lang halong eklabo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!